Mabuot, disiplinado asin mahigos sa pag-eskwela. Siring kay niiladawan ni Carmela Sabater, kan Purok 5 Barangay Punso, Pulanggi, Albay, ang sa iyang panduang aki na si Hershey, na top 5 sa November 2024 Mining Engineers Licensure Examination o MELE. Sabi niya, dahil niya maipaliwanagan sa iyang namatayan kan makaabot sa iya ang good news. Bilang magurang, sarong orgulyo ng gadaan magkaigwanin duwang aki na parehong top-notcher sa MELE. Apisar kaya kay Hershey, top 8 man ka nakaaging taon ang sa iyang matuang aki sa naunang bita na eksaminasyon. Super concentrate sa pag-aaral. Saka talagang pag may gusto siya, talagang kukunin niya yung gusto niya talaga. Ang inaano ko na lang, nakikinig na lang ako dun sa lahat ng yung mga daing niya, yung nahihirapan siya sa ganito, ganyan. Tapos sinasabi ko lang na kung para sa'yo, sabi kong ganyan. Basta ako, gawin mo yung kaya mo. Istorya naman ni Hershey, bakong pasilan sa iyang mga pinag-agihan nga ni maabot ang 30 ini. Puon sa pag-review asin sa mismong exam, pamilyaman ang naging inspirasyon niya nga ni maabot ang 30 daing niya pighuna na maiuuli niya. 3 days po kasi yung exam namin. So, yung day 1 na una nung October 22. Nung day 1, more on, ang coverage nun, mining engineering talaga. More on pro mga mining methods, iba-ibang about mining. Tapos dumating na yung day 2. Yung day 2 kasi yung isa sa mga mahirap. Pinakamahirap daw po dun sa 3 araw kasi yung day 2, economics, more on mind economics, mga ganon, mga solving. Hindi ko po napigilan after exam na parang ang dami kong mali. Naiisip na parang mali talaga yung sagot ko. Tapos, day 3 po, hindi po namin in-expect lahat na sobrang hirap talaga. Kaya, yung day 3, parang sobrang nahirapan ako. Tapos, doon ko na-consider na parang sa lahat ng days, yun yung pinakamarami kong mali. Sabi ko, wala na, hindi ko talaga kaya. Aminado man si Hershey na na-pressure siya na parehong engineer ang sa iyang tugang asinan sa indang padre de pamilya. Grabe, ang ina-expect ko na po na sabi ko, parang hindi ko kakayanin, sabi ko. Kasi ang ano ko lang po talaga, ang sinasabi ko na po kay mama ko, sure ball akong papasa ako, pero parang alanganin akong mag-top. Sabi ko gano'n. Ang nire-ready ko lang sarili ko kung paano ko i-handle yung situation pag lumabas yung outcome, yung possibility na hindi nga ako magtatap. Parang gano'n. Tapos parang ni-reassure ko lang yung sarili ko na parang hindi yun magde-define lahat ng maging career ko in the future. Parang gano'n. Tapos parang hindi niya magde-devalue yung parang hard work ko din ng college. Kasi naging magna cum laude po ako, graduate sa BU. And then, naging most outstanding po ako ng college namin. Kaya yung professor po namin, parang grabe parang talagang, yun po, parang talagang like directly nasasabi sa akin na parang nag-expect sila parang i-prove na ganyan. Kunigwa man da siyang ihiheras na tips sa mga masunod man na matake ka nasabing exam, iyo ang seryosohon ang pag-review. Asin, magkaigwa nintiwala sa sadiri. Para sa akin, bilang anak, feeling ko ang pinaka-role ko lang naman since yung parents ko yung nag-work, yung father ko nag-work, tapos yung mother ko yung nag-asikaso sa amin, parang ang nasa isip ko, ang main role ko lang is parang to give my best sa studies. Kasi parang yun na lang yung way na show yung parang makapag-give back. Parang in that term. Kaya, yun po. Yun yung pakiramdam ko, parang role ko as anak for them. Parang gano'n. Ngunyan, handa naman da si Hershey na tubangunan panibagong chapter kan sa iyang buhay bilang sarong ganap na inhinyera. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.